Ngayon pala mga kailaw, siguro ito na po yung time na hindi na po siguro muna ako makapag-upload ng mga tungkol sa lightings. Kumusta mga kailaw? Kaya mga kailaw, na-miss ko na kayo Kaya wala po akong naging upload nung nakaraang buwan, halos matagal-tagal din, isang buwan. Nung GCQ po kasi, umuwi po kasi ko ng probinsya, nakisabay po ako sa kaibigan ko. Yan, nakisabay po ako dun sa van. Pero one day lang, hinatid ko po yung mga gamit. Tapos balik na po ulit sa Maynila, halos isang araw lang. Pagdating po ng mga 3 weeks nung ECQ sa Maynila hanggang sa nag-MECQ, kasabay ko naman yung pamilya ko, umuwi po kami ng Bicol. Pa-antigen test po kami para makapasok po kami sa Bicol kasi yun po yung requirements. Tapos ito po yung sinakyan po namin. Yun yung service namin, Montero Sport. Dito po tayo sa Bumata, Quezon. Kain po muna tayo kasi mahaba-haba yan. Pagdating po sa Del Gallego, meron po kasing checkpoint. Para makapasok po kayo ng Bicol, kailangan nyo po ng antigen test saka isang ID. Pagpasok nyo po, isusulat po yan sa contact tracing saka sa profiling para mayroon po kayong record. Awa po ng Diyos, nakarating naman po kami ng safe dito sa probinsya. Titingnan nyo po yung background ko, halos hindi na po siya building. Probinsya na po yan. Sa mga nag-aaral po about sa lightings, DMX controller, demo at tutorial po sa paano mag-program sa mga disco lights. Yung ginawa ko pong mga program, mga tutorial, kompleto na po yon. Pag-aaralan nyo na lang po, practicein nyo na lang maigi, mapiperfect nyo na po yung mga sequence yan. Kompleto na po yan. Sa ngayon po, iba na po muna yung magiging content natin. Bali, magiging buhay probinsya po muna tayo ngayon. Kung lulobin po ng Panginoon, maging okay na po ang lahat para may pasyal ko naman po kayo dito sa lugar ng Bicol, sa probinsya namin. Marami pong magagandang lugar dito. Kung sa mga hindi po nakakarating, pwede ko po kayong i-tour o iikot-ikot. Pwede ko po kayong ipasyal. Pero sa ngayon medyo mahigpit pa, kaya hindi pa tayo masyadong nakakagala. Saka kahit sa video lang, makikita nyo yung lugar ng Bicol. Napakaganda po dito. At nagpapasalamat po ako sa inyo sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel, sa pag-subscribe. Kaya ito po, dumating na po yung time na hindi na po tayo makakapag-demo masyado sa mga lightings. Sa mga gusto pong magpa-repair ng mga disco lights, sa mga pag machine, pwede nyo rin man akong puntahan dito sa mga taga Bicol, mga kababayan ko. Ito yung lugar namin, no? Yan. Maraming mga puno. Kaya medyo marirelax ka rin naman dito. Medyo malayo po sa polluted. Ayan, no? Ayan. Yan mga kailaw, maraming salamat sa susunod pong ulit na upload natin. Papasyal ko po kayo sa ibang lugar kung makakapunta tayo sa ibang lugar. Maraming salamat and God bless.